Pwede pong pakitingnan muna ang mga anak ko? Bukas ang pintuan namin para sa lahat ng nangangailangan. Mauwalaya kayo! Sa mga kakwentong takipsilim naming mahilig makinig sa mga narrations, huwag niyo pong kalimutan ha, bumisita kayo sa isa pa naming channel na Sityo Bangungot. Puro narrations na ang ilalagay namin doon para po ito sa inyo sa mga gustong makinig ng mga kwentong pampaantok. Ito na ang pampatulog nyo tuwing 8 PM ng gabi. Huwag nyo pong kalimutan, Sityo Bangungot. Magandang gabi po, Sir Wilmore. Itago niyo na lang ako sa pangalang Elvira. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay ikwinento lang sa akin ng office mate ko, na ikwinento lang din sa kanya ng isang dalagitang nakilala niya sa isang bahay ampunan. Nang minsang nag-celebrate siya doon ng birthday niya. Sa totoo lang po, Sir Wilmore, bago pa ikwento sa akin ito ng aking office mate na si Rizel, narinig at napanood ko na ang nakaririmarim ng kwentong ito sa internet noong mga early 2000. Hindi ko alam na meron palang ganitong totoong kaganapan dito sa atin sa Pilipinas. Ang kwento ay tungkol sa isang batang lalaki na nagngangalang Popoy, na anak ng isang babaeng nagngangalang Elma. Si Popoy ay mayroong kapatid na babae, isang batang sanggol na pinangalanan ng nanay niyang Maymay. Ilang beses ba tayong lilipat ng bahay, Nay? Popoy, kung gusto mong mapirmi tayo sa isang lugar, tulungan mo ako. Inaalagaan ko naman si Maymay. Kinagawa ko naman ang utos ninyo. Konting diskarte, panak. Yung mga inuuwi mo sa akin, puro peke. Mag-uwi ka naman ng mamahalin. Yung maisasanla ko ng mahal. Yung Rolex ng Bombay na taga Elaya. Mahal yun, no? Magkaano niyo po na isanla? Wala na yun! Pinambili ko na ng gatas ng kapatid mo. Sus! Kinadailan niyo pa si Maymay. Sabihin niyo, winaldas niyo kaagad yung kwarta. Leche! Itigil mo nga yung bunganga mo! Shh. Hoy, Maymay, iyakin ka talagang bata. Kapag napuno ako sa'yo, itatapon kita sa basurahan! Patayin niyo na lang kaya si Maymay para wala na kayong problema. Gago! Paglaki na ito, malaki ang kikitain nito sa mga kachat kong foreigner. Gago! Kung walang silbi! Galingan mong pagnanakaw mo, Popoy, na makakain tayo tatlong beses sa isang araw. Nakaw ko nung nakaw. Sugal naman kayo ng sugal. Saan sa squatter area tayo tumitira? Kakaiwas lang sa lalaki nyo. Paano tayo makakaipon? Magsisimula tayo bukas. Iisa-isay natin yung mga mayayaman sa labas. Akin na nga yung kapatid ko. Di naman kayo marunong magpatahan. Sang-ayon sa kwento, lumaki sa kalsada si Elma. At sa kalsada rin siya nabuntis ng isang tambay na adik. Doon niya rin sa kalsada isinilang ang panganay niyang si Popoy. Si Popoy na hindi nakapag-aral tulad ng nanay niya. Dinampot mula sa kalsada ng isang lalaking leader ng sindikato sina Elma at Popoy. At yung lalaki na yon ang tatay ni Maymay. Sa maagang edad, natuto nang magnakaw, mang-snatch at manloko si Popoy
tinuturuan kasi siya ng nanay niyang dumiskarte ng mali. Ang modus nilang mag-ina, kakatok si Elma sa pinto ng bagong kapitbahay at makikiusap sa may-ari ng bahay na baka pwedeng iwanan doon ang mga anak niyang sina Popoy at Maymay. Mangangako na babalikan din sa hapon pagkatapos ang trabaho nito kuno sa pabrika. Ang papayag na kapitbahay na mag-aalaga sa mga anak ni Elma na nakawan ang palihim ni Popoy. Ang mananakaw na alahas, isasanla. At sa susunod na araw, sa ibang bahay naman sila kakatok para ulitin ang modus nilang mag-iina. Ayaw niyo ba munang maghapunan bago kayo umuwi, Elma? Naku, hindi na po. Marami pong salamat talaga, Ma'am Rhea. Napakabait niyo po talagang kapitbahay. Salamat po sa pagbabantay sa mga anak ko, ha? Salamat po, Ma'am Rhea. Salamat po sa pagpapadede sa kapatid kong si Maymay. Walang anuman, iho. Palaging bukas ang tahanan ko sa mga kapuspalad na tulad ninyo. O siya, mag-iingat kayo pa uwi. Delikado dyan sa looban na tiniterhan ninyo. Aalis na po kami, ah. Salamat po ulit, ma'am. Hoy, anong na-decord mo sa loob, ha? Masyado ko yung atatnay. Di pa nga tayo nakalalayo ng bahay nila, oh. Legend to. Baka pega na naman lang ginakaw mo, ha? Isang buong wallet. Puro perang laman ito. May ATM pa. Peke. Nangyaw talaga. Galing-galing mo talaga, nak. Uy, nay. Hatian mo ako dito, ha. Kung dodo-acting ako sa matanda para lamang patulugin kami ni Mamie sa kwarto niya. Damuho ka. Mahal-mahala ka talaga sa ama mong adik. Ay, naku. Galing. Bukas, doon naman tayo sa bahay ng mga madre, ha? Saan po yun? Ayun, tanga. Yung bahay na puti na mataas ang bakod. Di ba dating bodega yun ng alak at soft drinks? Yung bahay na yun? Oo, alam ko. Pero mga madre na raw ang lumipat dyan. Puro gintura ang mga damit at alahas ng santo dyan, anak! Nang sumunod na araw, maagang gumising sina Elma at ang anak niya. Nagdamit sila ng mga kupas na kamiseta at pumunta sa malaking bahay ng mga madre. Magandang umaga. Anong may paglilingkod ko sa inyo? Sister, ako po si Elma at ito po ang mga anak kong si Popoy at Maymay. Ilang buwan ang sanggol? Walo po. Walo? Bakit ganyang kaliit at kapayat? Wala na po kasi kaming makain. Iniwan na po ako ng asawa ko, sister. Walang-wala po akong pera, kaya napilitan po akong mamasukang kasambahay sa Perbio. Ganun ba? Sister, pwede po bang humingi ng tulong sa inyo? Oo naman. Bukas ang pintuan namin para sa lahat ng nangangailangan. Iiwanan ko muna po ang mga anak ko. Babalikan ko rin sila kapag tapos na po ako sa trabaho ko sa amo ko. Sige, bakit hindi? Akin ang sanggol. Pumasok ka na iyo. Sige na, Elma. Makakaalis ka na. Balikan mo na lang sila kapag tapos ka na sa trabaho. Marami pong salamat, sister. Sister Remy ang pangalan ko. Sister Remy? Napakabait niyo po. Salamat po at pumaig kayo sa hiling ng nanay ko. Walang anuman yun. Paalam, Elma. Mag-iingat ka. Hindi pa kumakagat ang hapon. Alam na ni Popoy kung anong nanakawin niya mula sa bahay ng mga madre. Sister.
Sister, ano po yung malaking kwintas sa suot ni Mama Mary? Relikaryo ang tawag dyan, Popoy. Tunay po bang ginto yan? Bakit mo na itanong? Pangarap ko po kasi na makabili ng ganyang kwintas sa Nanay Elba, oy. Ang relikaryong yan ay mula pa nung panahon ng Kastila. Pagmamayari yan ng isang babaeng na pilitang magmongha nang mamatay ang kanyang lalaking iniibig. Ang babaeng nabigo sa pag-ibig ay ang nagtatag ng aming kongregasyon. Ilang dekada nang nagpalipat-lipat ang kwintas na yan. At ang sabi ng mga sinaunang madre, ang sino mang magsuot o magtago nito ay napapahamak. Kung hindi nagkakaroon ng sakit ay naaaksidente. May kakambal raw itong sumpa. Isang malas. Kaya minabuti na lamang namin na isabit sa leeg ng mahal na birhen para makontra ang negatibong enerhiya nito. Pero walang negatibong enerhiya, sumpa o malas na kinatatakutan ang batang si Popoy. Ang importante para sa kanya, makapagnakaw para magkapera. Nagawa niyang nakawin ang gintong relikaryo na nakasabit sa liig ng ribulto ng mahal na Birheng Maria nang hindi siya nahuhuli ng mga madre. Ayos, hindi ko nabibigay itong relikaryo kay nanay. Ako magnanakaw, pero wala akong nakukuha ang pera. Tina! Maymay, itatago ko to sa loob ng lampin mo, ha? Itong puntas na to, ha? Huwag mong tataiyan, ha? Okay? Popoy, handa na ba kayo ni Maymay? Nandyan ang nanay niyo sa gate. Handa na po kami magkapatid, sister. Magpapakabait ka palagi, Popoy, ha? Palagi kang magdarasal at palagi mong babantayan ang kapatid mo. Salamat po, sister! Kaawaan kayo ng Diyos. Pagdating sa bahay nila sa looban, halos ibalibag ni Elma ang mga anak niya sa inaanay na bangko ng malamang... Wala akong nanakaw! Ungas! Imposible! Sa dami rin ng mga ginto sa bahay na yon, kahit piso, wala kang nakuha. Mamatay na yung sinungaling. Wala talaga ako nakuha alahas. Bantay sarado kami magkapatid ng matandang madre na yon. Natututo ka na? Okay, sige. Putres na to. Bukas sa mga incheck ko kayo dadali ni Maymay. Kapag doon wala kang nadekwat, puputulin ko yung mga kamay mo. Nang sumunod na araw, sinuyod nila ang lahat ng mga kapitbahay na malapit sa looban nila at napagpasya ni Elma na dalhin ang mga anak niya sa isang lumang bahay na sinasabi ng mga tao na bahay ng isang midwife. Ano inyo kailangan? Ma'am, ako po si Elma. Taga dyan lang po kami sa may looban. Makikiusap lang po sana ako sa inyo. Ano inyo pakiusap? Baka pwede pong pakitingnan muna ang mga anak ko. Iiwanan ko muna sila sa inyo habang nasa trabaho ko, ma'am. Babalikan ko rin sila kapag tapos na po ang trabaho ko sa pabrika. Ilang buwan na yung sanggol na kalgam? Si Maymay po. 8 po. 8. Eh bakit ganyan? Ganyan sa kaliit at kapayat. Wala na po kasi kaming makain mag-iina. Iniwanan na po ako ng asawa ko. Akin na sanggol. Sige, baka kaalis ka. Pwede po bang pati si Popoy? Iwan ko na rin sa inyo. Bakit hindi mo iwan sa ibang bahay ang binatilyo mong anak? Si Popoy po ang nakakapagpatahan kay Maymay, ma'am. Para hindi na kayo mapagod sa pagbabantay, si Popoy na po ang titingin sa kapatid niya. Sige, akin ay sagot.
Pumasok ka na, Iho. Makakaalis ka na, Elma. Maraming salamat po, Ma'am. Shagley. Ay, tandaan mo sinabi ko, Popoy, ha? Galingan mong magnakaw kung ayaw mo. Alis na! Akala ko may pasok ka. Ah! Opo, Ma'am. Shagley. Magtatanghali ang palang noon. Pero mistulang gabi na raw sa loob ng bahay ng midwife na si Shagley. May kakaiba raw sa mga tingin ng matandang babaeng mukhang insek nang ihatid si Popoy sa isang kwarto na walang bintana. Popoy, dito ka lang sa kwarto gito. Okay po. Akin na po ang kapatid ko. Hindi. Akin na muna siya. Po? Ako paligo sa kanya. Hindi ko gusto amoy kapatid mo. Pero ma'am... Wala na raw nagawa si Popoy. Lalo na nang malaman niyang ikinandado siya ng matandang kumadrona nang pihitin niya ang doorknob. Ma'am Shagley! Nakakandado yung pinto! Pero hindi siya pinagbuksan ito. Pinilit ni Popoy na kumalma kahit na nakaramdam siya ng may kakaibang nangyayari sa labas. May nag-doorbell at may narinig siya na pamilyar na boses mula sa gate. At narinig niya rin na umiyak si Meme. Umiyak ito, pero naglaho rin dahan-dahan ang boses. Binaliwala ni Popoy ang narinig. Kumarap na lang siya sa salamin ng tukador. Hinugot niya ang tinatagong gintong relikaryo mula sa brief niya at isunuot ito sa liig niya. Saan ko kaya isasandla ito? Ano yan? Po! Nasaan po si Maymay? Bakit hindi niyo po karga-karga? Magnanakaw ka, Popoy! Hindi po! Bakit yun ang po nasabing mag... Ang lilikalyo suot mo! Kilala ko huli madli may suot niyan! Bakit nasa iyo ang kwintas? Po! Makakamukha lang po, ma'am! Regalo po ito sa akin ng nanay ko! Hindi magkakaloon ng ganyang mamahaling alahas! Ang isang hampas lupa babae tulad ng ina mo! Magnanakaw ka! Ninakaw mo yan sa bahay ng mga madli! Tama ba ako? Kaya niyo patunayan? Oo. Ako huli nagpaanak sa huling madli na may suot niyan. Kay Sol Clarita, lilikalyo na yan. Nagpaanak kayo ng madre? Madre lang kaanak? Paano po? Tsaka bakit parang kilalang-kilala niyo ang kwinta sa suot ko? Dahil sa akin hinabili ni Sol Clarita, ang lilikalyo na yan. At ang huli na nagbigay ng lilikalyo na yan sa bahay ng mga madli. Nagmamatay sa pagaganak si Sol Clarita. Hindi mo alam kung anong idudulot ng lilikalyo na yan. Sa sino mang may-ali nito? Suot-suot mo pa. Matapag ka na bata. Malinaw na malinaw. Magnanakaw ka! Akin na po ang kapatid ko! Aalis sa kami! Hindi ka makaalis hanggat hindi mo inaamin na magnanakaw ka! The door is open! You may come in! Please! Mabilis na sinalubong raw ng matandang kumadrona ang mga lalaking bisita niya. Sinilip ni Popoy ang mga ito. Puro raw mukhang insik ang tatlong lalaking dumating. Maya-maya pa, narinig niya na lang raw
na nag-uusap ang mga ito. Pero hindi niya maintindihan dahil tunog Chinese ang lingwahe ng mga ito. Baobao Lao Xiao Kia, how much is this baby? $500. So much expensive. Umabuke. I cannot afford it. Iago, come, follow me. I will let you see why am I selling the baby for $500. Kinabahan si Popoy sa narinig. Hindi siya nakapag-aral pero alam niya ang kahulugan ng salitang selling. Sinundan niya si Xiang Lei kasama ang matandang Taiwanese na si Liang Ku. Papasok sa isang mahaba at madilim na pasilyo. Gulat na gulat raw si Popoy sa nakita habang patagong nakasilip sa siwang ng pintuan. Puno ng mga fetus na nasa garapon ang buong silid. Mukha raw itong morgue dahil sa tiles na putik at isang sementadong mesa na nasa gitna. Is this the baby? Oh, it is a baby girl. Mimi! Nakabalot ng foil ang maliit na sanggol. Wala na itong buhay. Para itong nirelyenong bangus. Nangilabot si Popoy nang makita niyang amuy-amuyin ng lalaking Taiwanese ang ari ng sanggol. Oops! Stop! Baby, pass before you can eat the baby! Eat the baby? Bitiwaan yung kapatid ko! Popoy! Anong ginagawa mo? Kumakain kayo ng sanggol! Ano ayaw aswan? Hindi ako kumakain sanggol, Popoy. Sila! Sila, mga palukyano ko mula sa Taiwan. Kumakain sila ng isang buo sanggol! Who is this kid? Why us? Do you also want to eat him? Eat? Me? Mga aswa kayo! Kumakain kayo ng tao! Hindi lahat na kumakain na tao. Aswang! Gustuhin mang kunin ni Popoy ang kapatid niyang hawak-hawak na ng Taiwanese, ay hindi siya makagalaw. Nagkandaihi na siya sa nervyos at takot. Takot na baka pati siya kainin ng mga lalaking dayuhan. Walaya kayo! Walaya kayo, Xiang Lei! Pinatay mo ang kapatid ko! Kapatid? Bakit hindi mo ibalik ang likalyo sa bahay ng mga madli? Para maibalik sa'yo ang kapatid mo! Isusubong ko kayo sa mga madli! Isubong mo! Wala nang nagawa si Popoy kundi ang tumakas papalabas ng bahay ng kumadrona. Sa pagtakas niya ay bigla niyang naramdaman na ang bigat ng relikaryo. Naisipan niyang isauli ang kwintas sa mga madre at humingi ng tulong para makuha niya ang kapatid niya sa bahay ng kumadrona. Sister! Sister! Sister Remy! Tulungan niyo ako! Popoy, bakit ka umiiyak? Halika, pumasok ka sa loob. Nag-alala raw si Sister Remy. Habang inaalalayang papunta sa second floor ng bahay si Popoy. Sister, patawarin niyo po ako. Nagnakaw po ako. Nagnakaw? Hinubad ni Popoy ang relikaryo at inabot kay Sister Remy. Ninakaw po yung relikaryo.
relikaryo mula sa Berel. Sorry po. Kasalanan po lahat ito ng nanay ko. Siya po yung nagturo sa akin na magnakaw. Ngayon, pati buhay ng kapatid ko na damay. Tulungan niyo po ako. Yung kapitbahay yung kumadrona. Si Xiang Lei? Anong problema sa kanya? Kilala niyo siya, di ba? Ibinenta niya kapatid kong si Maybe sa Taiwanese. Nandun sila kayo sa loob ng bahay ni Xiang Lei. Pinipresyoan ang bangkay ng kapatid ko. Matagal nang nagbebenta ng sanggol si Xiang Lei. Po? Alam niyo? Kinuha ng madre ang relikaryo at isinabit uli sa liig ni Popoy. Yung anak ni Sir Clarita, ebinenta niya ng buhay. Hindi mo rin masisisi si Xiang Lei dahil yun din ang kagustuhan ni Sir Clarita bago ito pumanaw. Bakit binenta ni Sir Clarita ang sarili niya, baby? Madre siya, hindi ba? Hindi siya dapat... Nabuntis? Hindi siya dapat nagluwal ng sanggol? Kasalanan yon kay Kristo at sa kongregasyon. Pero anong magagawa ni Sor Clarita? Marami talagang masasamang tao sa labas. Minsan lang namin siyang inutusang mamalengke noon. Ginahasa pa. At hindi lang isa, kundi ng 10 lalaki. Masisisi mo ba si Sor Clarita? Ganun ba? Pero, paano niyo po ako matutulungang makuha si Maymay? Maymay! Si Maymay yung sister! Umiiyak ang kapatid ko! Naririnig niyo ba? Hinila ni Sister Remy si Popoy papasok sa kusina. Napatalon si Popoy sa hilakbot nang makita ang 5 madre na nakaputi na iniisa-isang kinakain ang mga daliri ng kapatid niyang si Maymay na nakahubad sa ibabaw ng malaking bantihalo na nasa gitna ng antigong long table. Maymay! Anong ginawa niyo sa kapatid ko? Bakit yung kinahin na? Huwag kang mag-alala, Popoy. Hindi ako kasama sa cravings nilang 5. Silang 5 lang ang mahilig kumain ng buhay na sanggol. Binibili namin sa kapitbahay. Kay Xiang Lei. Mawawala niya kayo! Buong lakas na itinulak ni Popoy ang mga madre at kinuha ang sanggol na kapatid na halos wala ng mga daliri sa kamay at paa. Duguan ang sanggol at nag-iihit na sa pag-iyak ng itakas niya papalabas ng bahay ng mga madre. Sa pagtakas nila magkapatid, nasa lubong niya pa ang kumadrona at ang mga lalaking Taiwanese. Parang dagang na-corner si Popoy habang bit-bit ang kapatid. Hindi niya na alam kung saan tatakbo nang biglang... Popoy! Tumuhukan yung ginawa mo sa kapatid mo! Bakit dugoan si Maymay? Natulala na si Popoy sa sariling ina. Pinagsasampal siya nito sa galit habang pinapanood sila ng mga tao sa kalsada. Bakit putol-putol ang daliri ng kapatid mo? Bakit mo pinabayaan yung kapatid mo? Baby pa siya! Baby pa si Maymay! Bakit niyo itanong sa sarili niyo, Nay? Bakit niyo kami pinabayaan mga kapatid? Ibinato ni Popoy ang dugo ang kapatid sa nanay niya, sabay hubad ng relikaryo. Madiin na isinampal ni Popoy ang gintong relikaryo sa mukha ni Elma. Napasigaw ang mga matatandang nanonood ng eksena sa kalsada. Ayan! Labunin niyo ang relikaryo niya na pinalakon niyo sa akin!
Si Baby ang halos naputulan ng kamay! Sapat na siguro yun! Mabilis na nagtatatakbo si Popoy at nagpakalayo-layo. Magmula raw noon ay wala nang balita pang nalaman si Popoy tungkol sa ina niya at kapatid. Sang-ayon sa kwento, kinukup ng mga pari si Popoy at ipinasok sa ampunan. At doon kumalat ang kwento ng buhay niya. Walang araw na hindi niya ikinikwento ang kakilakilabot na karanasan na sinapit niya mula sa mga taong minsan inakala niyang magtataguyod at magliligtas sa kanya. At dito nagwawakas ang kwento ng isang batang lalaki na nagngangalang Popoy, na anak ng isang irresponsibleng ina na nagngangalang Elma. Sir Wilmore, sang-ayon sa office mate kong si Lizelle, yung dalagita nagkwento sa kanya ng istoryang ito sa ampunan ay walang mga daliri sa kamay at paa. Yun ang naging palaisipan sa akin, Sir Wilmore. Isang bagay na hindi maalis sa isip ko. Si Meme kaya ang source ng kwento? Kayo na po ang humusga. Magandang gabi po sa inyong lahat.